Hi loves, for today's video, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung mga additional, yung mga nadagdag po na decoration, ideas, and designs ko po sa living room and dining area namin. 2 years ago, na-post ko na po yung living room. So, meron po akong mga designs and ideas po na mga nadagdag po sa bahay ko. Sa lahat po ng mga designs na nagawa ko na, ito po talaga yung super favorite ko po. Ito po yung luma naming weighing scale sa hardware. Ginawa ko po siyang table clock na lamp. Meron po siyang ilaw sa ibabaw. And kung gusto niyo pong makita kung paano po namin ito ginawa, na-post ko na po to, na-vlog ko na po to sa mga videos ko, panoorin nyo na lang po. Ito pong lamp sa corner po ng bahay namin. Favorite ko din to actually. Kasi madilim po sa part na to sa corner. So naisip ko siyang lagyan po ng lamp sa gilid. Ayan, na-post ko na po din to, na-vlog ko na din to before. Kung gusto nyo pong malaman kung paano din po ito ginawa, panoorin nyo na lang po yung dati ko pong video. Na-vlog ko na po yan. At syempre ito, ayan, na-post ko na rin po to. Broken clock po yan. Ginawa ko pong plant saucer. And then ito, syempre, favorite ko din. Ano po to? Old stock na door cabinet. Meron akong extra mirror doon. Na-post ko na rin po to kung paano namin ginawa sa video, sa previous ko pong vlog. And ginawa ko po siyang wall frame. And then ito po, na-post ko na din po yan. Old stock naming door cabinet, ginawa ko siyang wall frame. Ayan, favorite quote ko po yan nakalagay dyan. Ito naman po, ano din po siya, door cabinet. Old stock na door cabinet. Bigay lang po yan sa akin ng aking kaibigan. So, ginawa ko siyang photo frame. Ito pong table na to, sobrang tagal na po niyang table na yan, yung console table na yan. Dati pa yan, siguro mga 15 years ago, iba yung kulay niyan. So, ang ginawa ko na lang sa kanya, binago ko po yung pwesto po ng mga handle at nirepaint ko po. Yan pong nasa corner na yan, ito po. Old stock namin po yan sa tindahan na si Parlins. So, medyo marami na siyang kalawang kaya hindi na siya mabebenta. So, nilagay ko na lang siya sa bahay ko. And ginawa ko po siyang storage na mga delata, na mga canned goods. Dahil maliit lang po yung space po dito sa my dining area. So, dyan na lang po siya sa sulok dahil ayoko po siyang nakalagay sa countertop. Ang flower vase na yan, galing po yan sa truck namin, yung broken coil spring. And then, meron akong extra na wood scrap na number 1. So, ginawa ko siyang flower vase. Ito pong customized na table na to, sinukat ko siya na pa-L, na sakto lang po dito sa corner na to. So, itong plywood na to, ang ginamit ko po dito is wood scrap. Number 1 po ang kapal niyan. Mas maganda siya sa table compared sa mga marine 3/4. And then, ito naman po, drawer front to, na ginawa ko pong organizer. Hindi ko na pinintahan itong plywood 3/4. Ito yung plywood 3/4. Ito po. Yan. So, ganyan lang siya. Pinako lang namin yung drawer front. Naging organizer na siya. Ito naman yung isa pa naming drawer front. Ginawa ko naman po siyang book organizer. Yung salamin po sa may hagdan, ito po, panel door po to na old stock namin sa hardware. Dahil nagkaroon po siya ng mga scratches, so hindi na siya mabenta. Ang ginawa ko na lang sa kanya, nilagay ko dyan sa bahay namin. And then meron akong extra na salamin, dinikit na lang namin siya dito sa panel door. And then ito naman po, itong table na to, naka-separate siya, hindi naman siya built-in, ganyan o. Ayan, dati ko tong table na ang kulay nito dark color. Pero dahil lacquer type yung paint niya, so ang ginawa ko lang dito, inisprayan lang ng primer gray before ko siya tinap coat po ng white.
Yan naman po yung wine rack na DIY. Ito po, black pipe po to na number 4, yung lalagyan ng mga wine. And na-post ko na din po yan sa previous vlog ko. So, ayun guys, 'di ba nakikita nyo yung nandito sa may sa may hagdan, yung plant stand. Ito yung close-up niya. Yung mga plant stand na yan, ang dati talagang nakalagay dyan is yung dati niyang pa-X yung paa na plant stand. Pero nabenta na kasi ng ate ko yan. Lahat kasi binibenta nun eh. Lahat na lang, kapag kayon may nagkagusto na kliyente, bebenta niya talaga yon. O minsan, sinasadya niya rin talaga niyang ibenta. Kagaya nito, nakailang ikot yan dito sa bahay bago niya yung binenta. Ito, ganun din. Magpapalit siya lagi ng furniture, tas ibebenta niya yun. O minsan, kahit hindi niya pa masyadong gamit, ibebenta niya na. Ito naman, gumawa siya ng madami. Yung isa na pwedeng niyang ilagay sa bahay, pati yun, binenta din niya. Alam ko itong isa pa plant stand din eh, na naibenta na niya. So, lagi may bago kaso nagbebenta lang siya. Si ate kasi, hindi lang siya mahilig basta yung mag-decorate lang ng bahay. Hindi lang yun ang trip niyang gawin eh. Ang gusto rin niya talaga, gumagawa talaga siya ng sarili niyang furniture. Kahit noon pa, nung wala pa siyang naiintindihan sa construction materials o hardware. Kasi, pagka-graduate ko ng kolehiyo, dun lang naman kami nagkaroon ng hardware eh. So, wala rin siya talaga masyadong naiintindihan sa mga materyales. Pero, lagi siyang nagpapagawa ng design niya. So, hindi lang siya simpleng mahilig mag-decorate. Mahilig siyang gumawa ng mga furnitures. Kagaya nito, isa to sa mga request ng kliyente niya. Gawa niya yan.